morning, happy Sunday! Happy Sunday guys, nandito ako sa Petit Jungle 2 kasi i-update ko kayo doon sa ginagawa naming restore nung sinira ni ito, pabalik-balik ko nang sinasabi yung bagyong Odette, nakakautana. Pero wala tayong magagawa, yun talaga ang dahilan ng pagkasira ng lahat-lahat ng mga tanim, yung screen. Kita mo? Inaayos ng mag-ama. Andyan si Marco at si Edgar. Ayun hindi nyo makilala, naka-cover ng ganun. Kasi ang init sobra. Pinagtitiyagaan nilang ilagay itong screen kasi nakakaawa na nasusunog yung mga tanim. Eto guys ang dami ditong mga tanim na ginupit ko na ang mga dahon. Kasi nga, yun ang nangyari, nasunog. Kita po nyo yan hindi namin tinatapon pa kasi baka magkaroon ng seedling. At ang dami ko nang tinapon ng mga brown nag-itsura ng green, di ba? Mas maganda na. Tapos yung mga pwesto itirinasper ni Edgar dito yung red Congo kasi nakakaawa na doon, nasunog Hindi ko totally tinanggal ang mga leaves kasi ganyan nga po na sunog. Nasunog. Kaya nga. Ay, nasunog na yung green emerald. Nakakaawa Sunog Sunog siya. Ang laki-laki nito. Grabe. Golden. Oo nga, ito. Tinanggal ko na yung brown niya kanina. Pati ito. Ang daming dahon nito pero kukunti na natira dahil pinagtatanggal ko. Pati ito. Itong lunch namin guys, yung tenderloin. Ito i-slicing ko lang maninipis. Then ibaliktad. I-prito ko lang siya sa olive oil. And then ito ay yung kaponata. Yung eggplant ito guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mahal sa sidewalk pero sa grocery ay mas mura. Bakit nabaliktad Ayan ay inano ko siya, prinito ko siya konti nito. Mamaya ay lagyan ko siya ng tomato sauce and then pagka naluto na ay lagyan ko siya ng ilagay ko lang yung mozzarella dyan and then the eggs. Ganon ang gagawin ko. Gustong gusto ng mga bata ito. Ito yung tomato sauce na gagawin ko. Nilagyan natin ng hilpil tomato. Dito natin dudurugin. Ito. Yan, mamaya. Ang ginagawa ko yan, pinaplat ko yan dyan. Natemplahan na ito guys. Ilagyan ko na pati ng black pepper. Ganyan ko. And then, lagyan kong butas-butas yan. Ayan, butas, isang egg. Dito, isang egg. Dito, isang egg. Tapos dito, isang egg. Tapos, lagyan ko siya na ito. Lagyan ko siya ng mozzarella. Ganon, mozzarella cheese. Tapos, pag scoop out nila, surprise yun. Masarapan sila. Ganon. Tikman ko ang sarap. My God, I love this. Try this guys. Sarap. Gustong gusto ng mga anak ko to. Ako din, gustong gusto ko to. I love it. Naka-ready na yan. Kahit ganyan, okay na nga Pero, lagyan ko pa siya ng eggs, and then cubes of mozzarella. Ganon. Para surprise sila mamaya. Bella! Ala, mahulog! Marco! Si Bella! Ay! Si Bella nahulog! Ala, nahulog si Bella! Uy naman ni Bella!
Ang tibay niya ah. Bella, Bella, nakita mo? Yan, ninervyos ako doon na hulog si Bella. Sa excitement niya na nandyan kami guys. Ay nako, nag-dive. Grabe. Ito, pag pumupunta kami, ang ginagawa ko ay kinukuha ko yung pwede kong kunin. Like for example, yung sabi kong halaman na marami guys, ayan oh. Alam ko ang pangalan niya noon, nakalimutan ko na. Wala namang kumukuha dito dahil kami lang naman pupunta dito. Ngayon, kinukuha ko yung mga tumutubong nyug kasi ito yung golden coconut ay ang dami ng seedling. At oh my god, di ko makuha ito. Ang hirap naman yata nito. Wow! Ang hirap! Mamaya, pakuha ko sa asawa ko mamaya. Ito, may marami na akong naipon doon. Dami pa dito, oh. Alam nyo ito, kung di man itanim, kainin. Kainin yung butbut niya. Kainin yung butbut niya. Ayan, oh, ang dami. Ayan, oh, tumubo, oh. Marami, eh. Marami pa akong nakuha na doon. Ang dami, no? Ayan. Yan. Pagkikuha mo yan. Sige. Please, ano po? Nandito si Marco, oh. Tutulungan ako. Ay, hindi ah. Yung pinaka. Yan, ganyan. Para di masira. Ang tigas anak ko. Ayun. Salamat nakuha. Ay, salamat. Very, very good. Ang dami pa dito. Ang dami kong nakuha. Ayan ang kinuha ko pagdating namin. Ang dami, oh. See? Ang dami. Ayan. Gagawin ko yan. Gagawin kong bonsai. Ayan, golden coconut bonsai. Ang dami, no? Very nice. Ayan, oh. Oh, bilhin nyo na itong property namin, guys. Hindi, binawi namin. For lease lang. Not for sale. Ipa for lease lang namin. Not yet for sale. Anong for lease? Kung sinong may gusto, ay pag-usapan natin. Just PM me. Mag-comment down below. Okay? At ito naman, ang laki na nito. See? Ito yung sinasabi kong bakit hindi sumikat ito na halaman na samantalang ang variegation ay incredibly beautiful. Beautiful plant. Ayan oh. Beautiful plant. This one. Yung ang tawag nila dito ay atay-atay. Beautiful. Namumukadkad ang kanyang kagandahan. At yung mga bougainvillea ko, ang lalaki na, sobra. Ito mga antique ko ng bougainvillea kasi this was planted way back 1995 or 97. Mga ganyang year noong itinayo namin itong bahay. See? Kita nyo? Ang gaganda naman ng halaman ko dito. Diba? See? Ayun, may binitbit si Marco doon yung case ng soft drinks para makabili kami ng case ng soft drinks doon sa palengke sa Dao. Oh, tingnan nyo dito oh. Wow. Ito ay ruins ng sunog. Hanggang ngayon ay ganito pa rin. Tsaka na lang natin asikasuhin. Ang ganda ng tubo ng Epipremnum pinnatum. Ayan. Epipremnum pinnatum. Ay ang ganda. Ang lalaki dito guys. Parang monstera, no? Parang monstera deliciosa. See? Ang dami pang mga cases ng mga botelya ng mga soft drinks, ng mga beer. Kasi yan yung gamit namin noon sa tindahan namin dito noon. Hey, what are you doing there? Bumati ka naman. Ayun pa yung Volkswagen, oh. Mga tira-tira ng sunog, yung freezer na malaki, oh. Yan ang sunog yan. Diyos ko, guys. Ganyan lang talagang buhay. Ang laki na ng puno ng talisay. Maliit-liit lang yan noon. Oh. Diba? Ito pa rin suot ko. Magmula kanina at hanggang pang merienda para bukas. Uy! Wala tinapay. Bakit wala? Ay, ito pala.
Unsa ni siya, cheese? Wala ma'am, star. Basta... Granada. Unsa ni? Munay? Monay. Wala mo ka ng number? One. 270 ma'am. 270. Ganda. Hello guys! Lalabas tayo! Bibili kasi kami nito guys, na-promise ko sa inyo na mag-live video kay kami. Kaso mo nga lang ito ay sinira ni Odette, kailangan palitan. So, naghanap na kami kanina, kaso mo nga lang ay sarado ang Gulshan. Ngayon, bumalik kami, punta kami ng Island City Mall para pumunta tayo sa yung may mga binebentang spare parts ng computer. Baka mayroon din sila nito, kaya itanong natin. Tayo ng adapter para makakanta. Ang tagal na namin din nakakanta. Sana meron para maka-live tayo today. Ayan o, dyan tayo sa Thinking Tools. So, let's go to Fix Right. Baka raw doon meron. Wala sila dito eh. Sarado pala globe. Ayan. Bili rin ako ng load. Tatanong kami na adapter. Para sa fiber optic. Katong disc. Bitaw mo rin nga ni. Kaputi. At tulo. Para i-share niya yung ano dito. Para i-connect sa router. Para mag-power na siya. Yan yung... Kanang i-connect sa router. Alam mo yan? Then, nagtitingin ako ng memory card. Ay, no, SD card. Meron siya dito. Teka muna, 126 lang. 126 gig. Uy, si ano, oh. Ayan, Ultra. Ganun talaga. 128 gig. 1780 na binayaran. Ito. Okay. Ano, let's go? Let's go there. Ito tayo sa baba guys. Bili tayo nung adapter. Nung sa Fix Right. Yan, pinapakita ko ang view ng Island City Mall doon sa gustong makita ang update. Ganito ngayon. Today is Sunday. Yan is January 30. Ayan. Matatapos na naman ang January. At ganito dito, Bibo. Ito ang Island City Mall. Tayo sa Fix Right. Ayun, may mga tanim sa Fix Right. Galing ah. Oh, ang galing. Ang gaganda ah. Ito parang plastic ah. Parang plastic, ang gaganda ah. Ang ganda. Wow. Ang ganda naman ito. Flawless, no? Oh, flawless. Ang gaganda. Ang gaganda kasi nandito lang sa loob eh. See? Gustong-gusto nila ang temperature dito kasi malamig. May sitting princess ah. Ang lusog ah. Magkano? Hindi ko rin alam. Presyo dyan ah. Ang presyo na is 1,500. Rainforest, oh. Nagpila Rainforest. Wala, di ko kita. 700. Aba, okay ah. Ang ganda, no? Meron tayo ang lusog-lusog oh. Ano yan? Yung meron tayo, di ba? Ang laki ng dahon oh. Oo nga. Yung binili mo kay ano? Kay share na ano? For datum. Oo. Magkano ito? Hindi ko alam. Ang laki-laki na yun. Ang ganda. Baltic na lang nangayon eh. Oo, kaya ma-healthy siya. Ang gaganda ah. Yung mga ano nila, prayer plants nila. Ay yung ano nila. 900. 900 ito guys. 900. Medyo may kamahalan. Ito naman is
Close up. 1,500 ang dhoti. Ito. Ang ganda niyan ah. Ganda lagi. Philodendron na. Oo, ang ganda. Ay, kakaiba ito. Sabi natin. Hindi, iba yan. Wala pa tayo yan. Ang Parang ganda. regalo, no? 2,250. Parang ang laki ng Ang ganda. Ang lusog-lusog. Ang ganda. Oh, 2,250. Ayan oh, ang lusog-lusog. Di bale, hintayin ko yung sa akin. Lalaki rin yun. Ang dami magaganda. Ito. 975. Oh my God. Mahal naman. Or 95. Okay, diri mi sa fixed right. Saan naman to siya? Yan. Dito tayo sa City Hardware. Wala. Nung sa ICM, walang makitang ganung adapter. Talaga naman. Kung saan-saan pa tayo nakarating para lang tayo makakanta, guys. Oh my God. Kasi nakakaya naman, ipirinamis ko. Pero kung talagang wala tayong magagawa, tumahimik na muna tayo, magpahinga. At next time na lang. Ayan. Muna. 2.5 kana 12 volts. Guys, walang ganito guys. So, wala. Hindi matupad yung live natin. Surrender daw, sabi nito. Puntahan natin ng BQ. Oh my God, nalibot namin ang buong ang buong Tagbilaran. Walang ganong adapter, guys. Hindi tayo maka-live. Nako, kating-kati na ito, oh. Gusto nang kumanta, oh. Okay, let's go sa BQ Mall naman. Sa may sa may hardware nila, baka meron din. Malay natin. Let's just try. 5:25 na in the afternoon. Malapit ng takip silim. Tingnan nyo yan. Nandiyan ang sunset. Oh. Ang daming tao dito. Oh. Nice view of people. The church. The sunset. Wow. Ganda, di ba? Oh, gwapo din yan, oh. Yan. Crush ko yan. Nandito tayo sa CPG, guys. Nako, pinahirapan kami na adapter na ito. Alam nyo kasi yan, guys. Adapter ako ng adapter. Hindi ko naman sinasabi kung ano yun. Kasi yun yung adapter na, wow, ang sunlight. Look at that. Yan yung adapter ng router. Di ba yung router na may fiber optic merong tatlong yung parang flying saucer na para sa ganun pwede mong lagyan ng internet ng kwarto mo, sa baba kaya, sa second floor, sa third floor, ganun. Doon kami sana magkantahan sa taas. Kaso mo nga lang yung adapter na yon para doon sa parteng kakantahan namin nasira kasi nabasayan ni Odette. Nung ulan-ulan ng bagyo ay talaga namang nawasak. Iba na repair na nga yung namin, yung modem. Yung pinaka-adapter naman ayaw mag-function, ayaw talagang mag-power. So, yun ang hinahanap namin ngayon, guys, para mag-power at magkaroon kami ng internet doon at makuha natin ang mag-live. Yun. Magawa natin ang mag-live. Wala Pero tingnan namin dito. Ito ang last resort natin, si BQ Hardware. Let's go inside. Punta kami, ayaw na namin. Wala kaming nakita. Sorry talaga. Wala, hindi matutuloy. Wala, nandito na naman kami. Kaki ko, ito ang nag-hair ko sa akin. At saka ito naman manicure. Ang ganda nila. Ha? Ay, dagang recommend mo na gato dito sa mag. Oh, lagi. Ako gusto siya man. Oh. Guys, uwi na lang tayo. Wala tayong nakitang adapter. Pornada ang sing-along dahil sa adapter. Yan. Ganun ang title ko. Ganun. Wala. Ang dahil naming napuntahan.
Wala din naman. Wala talaga. Yes ko. Next Sunday na lang pagka meron kaming mabiling ganon, okay? Sige, see you on next Sunday sa live natin. Okay, thank you so much guys ha. Bye-bye. See you again on the next video. Please like, comment, and i-share nyo naman ang video natin. And thank you so much for all the support sa lahat-lahat ng subscriber namin. Thank you so much. We love you guys. Take care. What's that? Pumutok yung gulong niya. Ito, mayroon ng ilaw dito, oh. Oh, pero hindi pa rin ayos yung nasa tapat ng bahay namin, yung dalawa. Magkabilaan, walang ilaw. Eh, pumunta naman yung truck ng DPWH doon. Hindi ko alam kung bakit hindi naman inayos. Ha? Bakit kaya? Tingala lang. Hanggang doon, Oh? tingala. Magmula dito hanggang doon sa dulo, wala nang ilaw. Ganon, ang dilim paggabi dito, delikado dito guys, paggabi. Nakatakot.